Hello everybody! Hello mga beshi! Hello mga friendship! Welcome back to my channel. So eto nga, finally, dumating na yung mga items na in-order ko. Na kahit alam naman natin na around the world lockdown, business is business. Talagang dineliver pa rin nila. Kaya shout out kay Madam Maureen na nag-deliver itong item ko na to. Thank you so much. So, eto nga mga beshi. Bale, itong mga items na dumating na in-order ko. Bale, 3 item siya. 2 brand. Isang Michael Kors na brand. Ayan. Tapos, 2 Coach. Ito siya. 2 Coach brand. Ayan. So, today's video mga friendship, since yung mga past video ko ay may idea na tayo sa about Michael Kors, para hindi na ako masyadong mahirapan na mag-review, isa muna yung ating i-unboxing natin ngayon o i-unpacking. Kasi kung sabay-sabay silang 3 na ating i-unboxing o i-unpacking at i-review, medyo matatagalan tayo sa oras. Kung naalala nyo mga beshi, yung mga unang in-unboxing o yung mga re-review ko ng mga items is, nung dumating na siya, binuksan ko na siya off-cam. Kasi syempre titingnan ko muna yung item, kikilitisin ko muna siya, and then pag alam ko na, and yon mag-on cam na ako o mag-video na ako para ma-review siya. At least meron akong idea pag ganun. Pero itong item na ito, as in, hindi ko pa siya binuksan kasi gusto ko na i-unpacking kasama kayo mga beshi. Itong Michael Kors na brand is ito yung Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold na bag. So mga beshi, yung mga mahilig na katulad ko na mahilig dyan sa mga bag, sit back and relax mga beshi. Sisimulan na natin mga beshi. So ito siya. Complete inclusion siya. Meron siyang dash bag. Ayan siya. Talagang hindi ko pa to binuksan kasi gusto kong i-buksan o i-unpacking to kasama kayo. So, ayan. Dahan-dahan. Ayan, malapit na. Charan! Ito siya mga beshi. Ito yung Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold bag. Ayan mga beshi. So ito siya mga beshi. Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold bag. Ayan. Kung titingnan natin mga beshi, talagang signature mirror metallic siya. At saka shiny. Napaka, ano ba yung Tagalog yung shiny? Napaka kintab. Very shiny siya. Super kintab siya. Ayan. Rose gold. Tapos, meron siyang nakalagay dito, naka-design dito na initial o logo ng Michael Kors na naka-monogram dito, design niya.
Ayan, dito mga beshi. Ayan. Parang ano siya, parang design siya ng Louis Vuitton. Pero gumawa rin ng design ng parang Louis Vuitton itong Michael Kors. And then, double top handle siya. Ayan, yung bitbitan niya. Double top handle siya, mga beshi. Ayan. And then, meron siyang one main compartment. Dito. Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold Bag. So, bubuksan natin siya, mga friendship. Ito, meron siyang main compartment. Ayan. Tingnan natin yung loob. Wow, meron siyang plastic pa sa loob. Ito, airbag. So, sa loob niya, mga beshi, ito yung main compartment niya. Tapos sa loob, so dito pa sa loob niya, mga beshi, dalawa pala yung packet niya. Ito yung main compartment niya, dito yung main compartment niya. Tapos sa loob, meron siyang dalawang packet. Tapos yung isa, slip packet lang siya. Tapos yung isa, may zipper siya. Dun sa ano. So, tingnan natin. So, andito na nga, mga friendship. Andito yung gift receipt niya. Ayan, gift receipt niya. Tapos yung, ano to? Yung care card niya, mga beshi. Meron siyang care card. Kaya ito yung gustong-gusto ko eh. Kasi sa kaibigan ko na pinagbibilhan ko, talagang binibigay niya na complete inclusion. Kasi meron yung seller na nagbebenta na hindi kumpleto yung mga ano niya. Kasi pag bumibili ka from US, kasi pag i-ship nila dito, per pounds kasi yan, tinitimbang nila kung gaano kabigat. Kaya minsan hindi kumpleto yung iba. So yun, mga friendship, Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold Bag. Complete inclusion. May paper bag, may dash bag, may gift receipt, meron pang care card. Sabi ng kaibigan ko, hindi ko alam kung totoo. Kung itatago mo daw tong gift receipt niya, tsaka itong care card niya, pag nasa Pinas ka daw, and alam naman natin na yung mga items ng Michael Kors o kahit anong signature na brand dyan, mahal, di ba? Pag nasa Pinas ka, basta meron kang gift receipt tsaka care card daw, pwede mo daw isanla itong item na to, halimbawa. Pero para sa akin, never naman yun mangyayari na magsasanla tayo itong isasanla natin itong item na to sa Pinas kasi collection ko naman ito. Tsaka, ito mga beshi, meron siyang yung strap. Adjustable, removable o natatanggal na strap na pwede mo siyang gawing cross body bag. Tsaka hindi ko matanggal kasi nakadikit pa lang siya dito, mga beshi, talagang bagong-bago pa. Ayan. Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold. Para sa akin, napakaganda niya at saka elegant siya. Sosyale, no? Diba? Kumikinang-kinang pa. Diba? Ayan, diba? So, ito siya, mga beshi. Michael Kors Cara Duffle Satchel Rose Gold. Bale, size large siya, mga beshi. Ito yung large. Tsaka dito sa harap, makikita natin dito sa harap niya na merong yung signature na pangalan ng Michael Kors. Ayan. Gold, silver hardware yung pagkagawa niya. Ayan.
So, yun mga friendship, thank you so much. Hope you enjoyed. And abangan na naman po natin at samahan nyo na naman po ako ulit sa next na i-unboxing natin o i-unpacking natin na 2 items pa na natitira. So, thank you so much. Ingat tayo palagi and God bless.